Ngayon po ay mag-unbox na tayo. SHEIN ito guys. Sa SHEIN po ito in-order. Order sa akin na in-order ko din. So, ayan na guys. Tcharan! First, bag. Then, this bag, manager's expectation lang daw guys. Ang alam ko kasi nito, kasi sa akin i-catch and malaki. So, ganito siya guys. So cute. Ang cute niya guys. Cute siya guys. Open natin guys. Thank you SHEIN. Wow, ang daming papel. Wow, may sling siya guys. With sling siya. Wow. Very nice. Ayan siya guys. May zipper. Zipper pa dito. Tsaka may pocket siya. Yan. Ang cute. Ito ay in-order ko. Kung sino may gusto nito, message nyo lang po ako. Ito din ay order ko for myself. Na ebidanta ka din. So guys. Oh! Ayan siya guys. Cute yan guys. Para siyang leader. Open natin guys ha. Tingnan mo guys. Yan. Zipper dito. Cute siya. Yan. Mini bag. Turon. Lagyan nyo ng mga pampaganda nyo dyan. May key holder siya guys. Pwede nyo ilagay dyan. Yan. Excuse me. Ayan siya guys. Baka gusto niyo yung bilhin na message niyo ako guys. Then, ito guys. Order sa akin. Wait lang. Ayan guys. Ang cute oh. Order sa akin ng kasama ko. Sa apo niya. Ang ganda na guys. My God. Ang ganda-ganda. Cute siya. Si Marisa oh. Yung shoe sa apo mo. Then, yun guys. Para sa akin yung mga abubotan, pampaganda, brush. Hindi ko alam buksan. My God, basta ito na siya guys. Brush. 1, 2, 3, 4, 5 na brush yan.
guys. Ready na naman pampaganda. Tapos ito guys, oh, ito yung gusto ko. Wow. Very nice yung lip color. So guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sa SHEIN siya guys, ako umorder nito. Tapos, may mga order din sa akin. Tapos, kung sino gusto bumili ng ganyan, message nyo lang ako guys. Yeah. Tadaan! Again! This one. Wow guys, oh shoes. Order yan sa akin guys. Yan, ganda niya guys. Sa SHEIN siya. SHEIN ko siya in-order online. Siya guys yung pair niya. Order siya sa akin. Na in-order ko rin sa SHEIN online. Tcharan! Ang ganda niya guys. Yellow. Sorry ate, binuksan ko na kasi mag-unbox na lang talaga ako. Yan. Tcharan! Ito guys, oh, yung shoes na order sa akin ng kasama ko. Huwag ko na lang siyang bubuksan kasi hindi naman siya sa akin. Pakita ko na lang sa inyo guys. Yan. Tcharan! Parang sa akin to guys. Tingnan ko lang guys. Excited na ako. Sorry lang ha. Kasi tingnan ko sa akin. Ito ay sa akin. Wow guys, brown siya. Diba? Maganda. Malaki kasi ako guys. Tinamuan. Sobrang laki naman. Oy. Large ako. Sobrang laki na guys. So, yan guys. Sa mga may gusto nito guys. Kasi large siya guys. Malaki masyado sa akin. Tingnan mo naman guys. Oh. Malaki siya. Pero, meron naman siyang ganun. Adjust. So, carry na siguro yun guys. Maganda siya guys, diba? Sa SHEIN siya guys. Yun po yung touch. SHEIN. Yan guys. Next. Ito sa akin guys. Pero sisilipin natin. Wow, ganda niya guys. Oh my god. Ate Marisa, sorry. Pinakita ko na dito yung order mo. Ayusin natin. Ayan. Sasama-sama siya mag-unboxing. Kaya lang may trabaho pa siya. Oh my gosh. Ito yung sa baby niya. Oh, ang cute. Ate Marisa, yung floral mo na ano. Para sa apo mo. Ang ganda. Oh my gosh. Ang cute. Wow. Ang ganda niya guys. Oh. Cute. Ano siya? Dress siya na may headband. Wow. Sobrang saya. Ito yung kahit naman sa akin ito. Bubuksan ko. Oh. Yung aking mascara. Yan. Mascara ko. In-order ko yan sa SHEIN. Shades Magnum Volume Express Waterproof. Okay. Yan siya guys. Yan. Yung etong aking eyeshadow
Nude Magical. So, in-order ko to kasi na-inspired ako kay Nadine. Nadine, hello, shout out kita, Nadine Lustre. Napakaganda. Tsaka napakabait. Sige, buksan ko na ito sa akin. Ayan siya, guys. Nude Magical. Kasi nga sina din, diba, ang ganda ng makeup niya talaga. Tsaka maganda talaga sa kanya. Yung nude lang. Ganda niya. Wow. Ganon. Para sa aking eyeshadow. Wow. Thank you so much, SHEIN. Sulit talaga yung order ko sa inyo. Sa uulitin. Baka naman, wala naman. O, meron pa palang isa, guys. Ayan, guys. O, ang ganda niya. Yung order sa akin. Ito yung ating Miss. Marisa. Bismillah. So, wow. Ang ganda. Ang ganda niya, guys. Wow. Cute siya, guys. Ang ganda ng kulay niya. So, ayan na, guys. Ready na si ate. May pasalubong na siya para sa kanyang bakasyon. Yung kasama ko, Marisa, Akayla. Thank you so much sa pag-order niyo po. Ulitin. So, ayan na. At natapos na ang ating pag-unbox. Sana wala nang kulang kasi wala na talaga siya. As in, wala na siyang laman. So, ayan. Ang cute nito. Ang cute. Ito talaga siya. Cute. Patingin nga ako nito, ate. Nagandahan ako sa ano niya. Wow. Tingnan mo, guys. Oh, ang cute. My gosh. Wow. Ayan. Ang ganda niya. Ganun pa siya. Wow. Ganda. Okay. Ganda. Ribbon. Cute ng ribbon. Tapos na mag-unbox. So, kung gusto niyo pong umorder,